Madalas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ja po. Ga, ilang taon ka na? Ja po, Ja. Ja. Sorry, medyo nabingi lang doon. Ja, ilang taon ka na? Ilang taon ka na, Ja? 20 po. 20 years old. Sang lupalop ka naman galing, Ja? London po. London. Wow, sosyal. UK pa more. Malapit ba to sa UK? Ganon? De, charot lang with harot. Anyway, Ja, 20 from London. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Na-inlove po sa may asawa. Na in love ka sa may asawa. Ikaw ba ay single? Yes po. And I'm part of the LGBT po. Alright, so na in love ka sa may asawa and you are part of the LGBT. Pwede mo bang ikwento sa amin kung anong klaseng lalaki to? Lalaki ba to na in love ka? Yes po, hindi po siya katoliko. Mhm. Okay, so hindi Hindi siya siya Katolik. Katrabaho ko po siya. Mhm. So paano ka na in love sa kanya? Anong kwento ninyo? Paano nagsimula ang lahat? Simula sa maghatid-hatid, hatid pag-uwi ng work, mga ganyan. Mhm. At biglang nawala si Ja. Ja, nasaan ka na, Ja? Ja. Okay, subukan natin pang tawagan uli si Ja. Pag hindi siya sumagot, hahanap na po tayo ng iba. Bumitaw si Ja. Hello, Ja. Nawala ka kanina. Ay, yes po. Ayan. So, katrabaho mo itong lalaking pamilyado na ito. Nagsimula ang lahat kamo sa pahatid-hatid? Or Yes po. pagsabay-sabay sa'yo sa trabaho? Trabaho ba to o pauwi ng bahay? Pauwi po. Pauwi, alright. Pero magkaibigan talaga kayo nitong lalaking to? Hindi naman po. Parang ano lang, casual lang. Casual lang. So, paano nag-start yung, sige, sabay na kita pauwi, ganun? Pag pag sabay kaming lumabas, ganyan. Tsaka pag gabi po kasi minsan lumalabas ako sa trabaho mga madaling araw, mga ganyan. So, Mhm. pag gabi po, kaya sinasabi, delikado po kasi pag madaling araw. Mhm. So, more of yung relationship ninyo, magkatrabaho lang talaga? Na parang may Opo. care sa isa't isa, ganun? Opo. Very Ah. gentleman kasi siya, kaya ganyan. Mhm. Siya nag-initiate? Ay, yes po, siya. Mhm. Parehas lang ba kayo ng Hindi, lugar? dadaanan niya lang po ako. Alright. So, okay. Inaano ka niya, hinahatid ka niya pauwi, nadadaan ka niya, and then what happened next? Minsan po sabay kami kumain sa kantin. Minsan pag nahuli ako lumabas para kumain, meron na akong pagkain, binibilhan niya na. Tapos ganyan po. Tapos minsan, yung mga pag-care niya, dun po ako na Mhm. Tinatanong ka ba niya kung kumusta ka, kumain ka na ba, good night, may ganun bang mga messages, ganun? po, yes po. May mga ganyan. Oh, ilan na anak nitong lalaking to? Wala pa po ang anak. So meaning kasal pa lang siya, ganon? Yes po.
Na-meet mo na yung asawa niya? Yes po. Ito bang asawa niya ay katrabaho niyo rin? Hindi po. Pero nakilala mo lang? Nami na-meet ko siya nung birthday niya. Mhm. Okay. And then, ano yung turning point kung bakit talaga natuluyan ka ng na-fall dito sa lalaking ito na may asawa na? Very mabait po siya kaya minsan parang pinapakita niyang parang gusto niya din ako. Pero hindi niya sinasabi pero sa galaw niya, sa mga pagpapakita niya ng motibo, siyempre po makikita mo na doon kung ano talaga siya sa'yo. Mhm. So, nararamdaman mo na Oo, extra yung care niya sa'yo? yes. Opo, hindi naman sa nagiging assuming ako. Siyempre kasi 'pag ikaw nasa do'n, mararamdaman mo kung gusto ka talaga niya. Mhm. Pero wala pang verbal words na nabitawan yung isa't isa sa inyo na, "Oh, gusto kita." Parang may sinabi siya na, "Gusto mo ikaw na lang yung ano ko," mga ganyan po. Yung bang Sinasabi, "Gusto mo uwi kita sa bahay," mga ganyan po. yung bang sinasabi niyang yun ay parang seryoso niya sinabi or biru-biruan lang? Seryoso po. Mhm. Kasi minsan po wala diyan yung asawa niya. Nasaan? Ewan ko kung ano yung trabaho ng jowa niya basta yung nung asawa niya basta wala diyan. Minsan wala, minsan diyan. Kasi minsan madaling araw, minsan panggabi din yung asawa niya pala. Hmm. So, kung saan-saan or kung ano-anong oras dumarating yung asawa niya. So, hindi consistent na ito yung oras do'n sa Yes, bahay nila. yes. Tsaka minsan pag lalabas kami, minsan pag ano, yung kamay niya yung kamay niya nasa waist ko, ganyan. Minsan holding hand. Hindi niya sinasabi by words, pero by action ginagawa niya. Siyempre, fall ka sa mga ganyan. Mhm. At masasabi mo ba talaga na tuluyan ka ng na in love dito sa lalaking 'to? Yes po. Anong plano mo? Siguro ganyan-ganyan lang muna. Hanggang sino na lang sa amin umaming dalawa. Nag-aantay ka ba na umamin siya sa'yo na gusto ka niya? Yes po. Bakit hindi ikaw yung unang umamin sa kanya? Gusto ko siya yung mauna, gusto ko marinig una sa kanya na ganyan, gusto niya ako. Paano kung hindi dumating yung pagkakataon na yun na sabihin niya sa'yo diretso na gusto kita? Anong gagawin mo? Actually, nag-resign kasi ako, tapos through chat na lang niya nasabi yon. Pero gusto ko, in person niya masabi. Kaya, siguro pag may lakas ng loob na kami magkita, sana masabi niya. Tama ba In ako ng person na, pagkakarinig or tama ba ako ng pagkakaintindi ng sinabi mo? Ikaw ay nag-resign? yes po, kaka-resign lang. Okay, nag-resign ka sa trabaho tapos through chat, meron siyang message sa'yo. Apa. Ano tong message na to? Na parang may nararamdaman na daw siya, ba't pa daw nag-resign? So may ganun siyang mga pahaging sa'yo na may Yes po. nararamdaman siya. Yes po. Parang binibigyan niya ako ng mixed signal. Pero hindi ko sineryoso yun. Mhm. Pero aware ka na kasal siya. Yes po, aware ako. And how do you want to deal with that? Siguro ko, hanggang tago-tago na lang yung relasyon. So okay sa'yo na itago ka lang? Yes po, at least, as long as alam ko naman na, halimbawa kung ako yung mahal niya talaga. Pero hindi mo naman naiisip ba na posibleng makasira ka nung relationship ng dalawa? In the first place naman kasi, siya naman yung unang nagpaano ng motibo eh.
Aware naman ako na masisira, pero nasa kanya pa rin kung aanuhin niya yung asawa niya. Kung mahal niya pa talaga. And kung malaman mong mahal pa talaga niya yung asawa niya at hindi naman niya kayang bitawan, okay ka lang na kumbaga nandyan ka lang sa tabi tapos kung kailan ka niya gustong puntahan o Yes kausapin, po. okay sa'yo yun? Yes po, hanggang sa magsawa ako. Mhm. Eto bang lalaking 'to ay nasa London din? Yes po. Ibang lahi ba 'to, Pinoy? Pinoy. Pinoy din. Yung asawa niya Pinoy din? Yes. Mhm. So, yung plano mo is that okay lang sa'yo na patago kang gagawing karelasyon nitong taong 'to? Yes po. Yes po. Mhm. Nagkaroon ka na ba ng relationships in the past? Yes po. Sa lalaki rin? Yes. Never ka pang nagkaroon ng relationship na babae? Never po. At Hmm. saka ayoko naman. Mhm, mhm. Kumbaga you knew from the very beginning na gusto mo talaga ang preference mo ay lalaki? Yes po. Mhm. So, wala ka bang pumapasok sa isip mo na okay na lang sana na maging single ako basta walang sabit yung magiging partner ko? Siguro may isip ko na lang yung pag nagkaanak na sila. Oh, so kung magkakaanak na itong lalaking 'to at yung asawa niya, that's the time you will leave whatever relationship that you have with this guy? Yes. Yes po. Kahit magmakaawa pa si boy na ganyan na andiyan naman, pupuntahan niya naman ako kahit may anak never na. Hindi na. Puwede mo bang i-picture out sa amin kung ano yung relationship talaga na meron kayo nitong guy na ito? Like, he cares for you at ikaw din naman Opo. gano'n sa kanya. So, what is the relationship that you have? Is it emotional or physical level of relationship yung meron kayo? Anong klaseng relationship 'to? Emotional tsaka physical. Nag-kiss na ba kayo? Yes. Sabi mo kanina siya yung una nagpakita ng motibo. May pinakita na Yes. rin bang embutido? Should I say yes? Yes? So may nangyari na sa inyo? Yes po. 2 beses. Mhm. 2 beses na po. 2 beses na may nangyari sa inyo? Opo. Opo. Pagkatapos ko mag-resign. Nagkita kayo after? Nung last day ko, sabay na kami umuwi. Last day ko sa work. Mhm. At ano yung naramdaman mo right after ninyong gawin yung bagay na yun? Love po talaga. May pagmamahal yung talaga. Kumbaga may pagmamahal talaga itong lalaking to Pero sa'yo? may konting guilt kasi nga may asawa siya. Pero sabi niya naman, isipin ko na lang daw, wala pa namang anak. Sinabi niya yun? Yes po. Mhm. May problem ba sila ng asawa niya? Meron po. In physical Physical intimacy? Yes po. Na i-share niya sa'yo? Yes. And if you don't mind me asking, ano itong na-share ng lalaking to na problema nila ng asawa niya? Sa sex? Bakit? Hindi ba pumapayag yung misis niya? Yes. Why? I don't know po. Hindi niya nakwento kung bakit hindi daw pumapayag yung misis niya? I don't know. Ang sabi niya lang daw, laging work yung nasa Work yung nasa isip ng babae. Yes.
Parang Mm. wala pang plano sa pamilya. So bakit daw siya nagpakasal in the very first place? Ano na talaga daw sila, magsimula ng bata, best friend hanggang sa pag-aaral daw, hanggang sa nag-college sila talaga daw. Mm. Anyway, Ja, kung meron kang mensaheng ibibigay dito sa lalaking 'to na may asawa na, ano ito? Anong tawagan niyo? Alam niyo na, ay, amin na lang po. Ay, oh, sige, kayo na lang. O kunwari si Babe siya. Babe, oh. Kausapin mo si Babe. Babe, sana kung ready ka na, or ano, sana may guilt sa, ay, sana kung ready ka na sa akin, or kung kaya mo na, kung hindi mo talaga mahal yung asawa mo, hiwalayan mo na lang. Yun lang po. Mhm. So, you've wanted this guy to leave his wife para Yes maging po. kayo na. Hindi naman para maging kami. Andyan na, pero parang para makalaya na sila sa isa't isa. Mhm. Do you think it's fair? Yes, kasi pag nakalaya na sila, wala nang masasaktan. Oo, nasasaktan namin siya ngayon. Pero kung aminin niya na ganyan, sa una talaga masasaktan. Pero pag inamin niya na, tapos, pag sinabi niyang ayaw niya, wala nang gusot. Mhm. But you know, yung lalaki yung mismo magdedesisyon doon sa bagay na iyon. Yes po. Mhm. Pwede kang magsabi ng thoughts mo, ng nararamdaman mo, but at the end of the day, it's his decision. And there is a Yes po. reason why hindi pa talaga nasasabi yung mga dapat masabi. O hindi pa talaga siguro nabibigyan ng desisyon ng lahat ng bagay sa pagkakataong ito. Kasi nasa circus pa eh. Or siguro sa'yo malabo pa. Sa lalaki, baka malabo pa. At malabo pa siguro yung relationship din nila ng mag-asawa. So malamang sa malamang, nandun pa sila sa pagpoproseso ng lahat ng mga nararamdaman nila. At sana ganun ka din. And I hope, no, na when the right time comes, you'll get the right mindset and yung tipong um, discernment. Actually, gusto ko naman sana itigil, kaso sa mga action niya nga, kahit nandito na ako sa bahay, nagpapadala siya ng mga pagkain, minsan bulaklak, Mhm. But is it minsan pag enough? Is it enough? Sapat na ba yun para maramdaman mo na talagang ikaw lang talaga? Hindi ba dapat ang pinakasapat talaga na pagpapadama ng pagmamahal ng isang tao ay kapag wala talagang sabit at hindi talaga itinatago, yung malayang nagmamahal. Di ba yun yung tunay na pagmamahal? yes. Pero siya naman nagsabi na malabo na sila. Parang hinihintay na lang na may mag-give up. O hinihintay niya na lang na mag-give up yung girl. Mhm. I hope totoo yun, no? Kasi kahit nasabihin naman natin na nandun yung mga words na yun na inaantay niya yung babae na mag-give up para clean slate siya pag pumasok siya sa panibagong relasyon. Pero why not do it now? If he really wants to, he's gonna do it now. So anyway, I hope when the time comes, when that right time comes, mas mabigyan pa kayo ng gift of discernment ng poong may kapal lang sa gayon mas klaro at mas determinado kayo na pagdesisyonan yung isang bagay na alam ninyo na mas makabubuti para sa inyong lahat. Hindi dun sa mas ikasisira Yes. ninyo. Parang ngayon, na lang. Hanggat may pinanghahawakan pa kaming dalawa, kumakapit pa. Mhm. Alright. Yun na lang. Mhm. Pero pag
hindi na siya talaga mag-chat or hindi na siya mag-first move sa akin. Siya kasi unang nag-chat, siya yung ano, minsan magugulat na lang ako, may padala na, minsan may pera, Mhm. like sasabihin niya shopping, ganyan. Mhm. Pero aware ka about yung mga side chick, ganon. Kasi 'di ba, Ay, grabe naman. Yes. alam mo, normally yung iba, since hindi nila mabigay yung buong pagkatao nila dun sa tao, ang gagawin nila, they will shower the person with so much gifts. They will shower this person with so many words na very sweet to the point you will Yes. think that you are the only one that he loves. But the reality remains that he is tied with another woman, which is kasal siya. So, gusto ko lang din ibigay sa iyo yung ganung klaseng fact, no? Na there are some men out there who would shower you with so many sweet words and so many gifts to the point that you'll think that he is the right man for you. When in fact, he is not. Why? Because may sabit eh. Meron siyang someone eh. Meron siyang pamilya eh. Ay, meron siyang asawa eh. Kakasal lang. Eh, bakit di niya mabitawan yun? Kung talagang ikaw yung gusto niya, bitawan niya yun. Tapos ikaw talaga yung piliin niya. Right? Pero may pinapangako naman siya. Oo nga, sabihin na lang natin hanggang, mali mo hanggang pangako. Pero nakikita ko yung effort eh. Mhm. As long as you want to believe him, as long as mahal mo siya, you will believe him. But believe me also when I say, this is a recipe for a heartbreak. This is also a recipe for heartbreak. Siguro po in the right time, Mhm. ayaw ko na din. Pero hanggat nag-e-effort siya, hanggat nabibigay yung gusto ko, Mhm. Hindi, like pag pumapayag ka sinabi ko, naman eh. Kumbaga, pagpuntahan niya ako, yes. And there's nothing wrong with it. Kung yan talaga yung nararamdaman mo, feeling mo talaga prinsesa ka sa kanya, then valid naman yung nararamdaman mo. It's just that I'm giving you this other side of reality. Na baka blindsided ka. Na baka hindi mo lang sure na, may ganito pala. Baka sakaling pag-isipan mo lang din. Pero again, this is a program na hindi naman kami nang huhusga. But then, we just want you to be the best that you can be. At pag sinabi natin na we want to be the best human being or best version of a human being in this world, is gagawa tayo ng tama at makabubuti para sa atin at sa kapwa natin. You know what I mean? yes. Anyway, Ja, maraming salamat sa pagtawag mo sa programang ito. And I wish you well. I wish you all the best. And I wish you the gift of discernment from the Lord. All right? Thank you and God bless. Bye. Thank you, sir. Yeah. Pag mahal mo talaga, paniniwalaan mo, no? Wala namang masamang maniwala kapag sinabi niya sa'yo na, pangako, ikaw lang talaga. O pangako, antayin mo lang ako, bibitaw na rin ako dito sa isa. Walang masamang maniwala dun. Ang masama dun eh, hindi ka preparado na posible ka palang masaktan. Kakapaniwala mo dun sa mga sinabi niya sa'yo. Kasi kakapaniwala mo dun sa mga sinasabi niya, hindi mo pala nare-ready yung sarili mo na, this is a recipe for another heartbreak. Ang dami pa namang lalaki out there na sobrang galing mambola. To the point na kaya nilang sabihin lahat ng gusto nilang sabihin sa'yo nang hindi man lang nila masyadong pinadamdam at pinag-iisipan. To make you believe na ikaw lang talaga ang reyna, ang prinsesa sa buhay niya. Bibigay niya sa'yo yung mga regalong dapat mong matanggap para maramdaman mo talaga na ikaw lang at wala nang iba. But the fact is, kasal. But the fact is, at the end of the day, dun siya umuuwi sa bahay nila ng misis niya.
kung ikaw ang pinipili, bakit hindi sa'yo umuuwi yung tao? Bakit? Kasi you cannot be together? Hindi. If he wants to, he will. Bakit sa sandaling panahon lang kayo magkasama? Kasi hindi pwede. Kasi alam niya rin na hindi po pwede. Pero po pwede naman sana kung makikipag-iwalay. Pero kung ikaw talagang isinisigaw ng puso, matagal nang ikaw ang pinili. At ang tunay na nagmamahal malaya, hindi nagtatago. Ag nagmamahal ng patago, laging may sabit. Kasi nga may mali. Kasi bakit mo itatago kung wala namang mali? Gets mo? Kung tama, malaya. Plus, payapa. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, bukas po magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kapiling ang Pasa Princess ng Love Radio DJ Rocky Terra. O, tulog na kayo guys. Kayo talaga. Anyway, gusto ko lang ilinawin na ang programang ito still is bukas sa pakikinig ng inyong mga kwento, hinaing nararamdaman. But again, we are not tolerator of mistakes. We are not tolerators of infidelity, of cheating, of wrongdoings. We are not tolerator. I am not a tolerator. I am not an enabler. And I would encourage you at the end of this call, I would still encourage you to do the right thing. Because doing the right thing would give you peace, but would cause you a heartbreak at times. May trade-off eh. But eventually, yung paggawa ng tama, long-term ang epekto niyan. Hindi tulad ng paggawa ng mali. Kamali ka ngayon, sa una ka lang masaya, pero panghabang buhay, magsisisi ka. Gumawa ka ng tama, sa una lang masakit, pero panghabang buhay, wala kang pagsisisihan kasi ginawa mo yung tama. Anyway, yeah. Nakapiling ang Pasa Princess DJ Rocky Terra at nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's